Masyado mabigat to ha. Mabigat! Ayun, eto. May set kayo? Wala. Tara. May kasama. Sino kaset niya? Kami. Or after nila Sir Mark, kayo dito sa court. Pili kayong court na gusto niyo. Pero isa lang yung kailangan. Ako siya dito ako. Listik isa. Tapos kung hindi pwede. Ano lang dapat, tig isang court lang. Hindi. Pag sino unang matas dito? Hindi pwede. Magaling yung bata. Di ba? Oh, mas magaling yung tali na ka-rin siya. Ay, ganyan. Naka-record no? Naka-record. Oo nga. Renzi din pa may pangalan nito eh. Cellphone ni Jay. Kapag wala talaga yung tao dito, dapat ako ka nag-usap. Naingit na nga siya eh. Okay na ba? Ano tayo ng set? Walang viewing? Gusto mo ba may Ay, wag na po. Hindi, wag na. Sayang mo na. Hanggang 9 pa. So, 4 na court lang. Last time ko na naglaro. Wag na naman kami ng dito. Sabi nila lang. Nakaano lang ko eh. Pinipage ko lang. Ah, talaga? Hindi ko pa naman na-experience. Sabagay, hindi pa naman nata kami. Nika, Pang. next. Pang. Pang. Set. Per set. Per set. Dito na tayo. Sabihan ko muna yung kasama.
Jason, F. Alam ko, ayun na. Pwede kayo pumila doon kinana yata. Kaya sa ilo. Tingnan niyo ako. Level.